badin. May tumirik na ano dyan, truck. Ay namandar. Puntahan ko sana kaso parang busy. Punta natin. Anong nangyari ba de? Ha? Anong nangyari? Naubusan ng diesel. Ano busan? Sarado pala dyan. Yan lang. Pag ano no? Kaso, palakari mo pinanti mo dyan, may gasolina dyan no? Pagbaba dyan sa may arte. Oh, hindi. Akit ka ba ng tulay? Paglusong mo, may gasolinahan dyan. Oo. Akala ko na barado. Akala ko barado. Naubusan pala ng diesel. Naubusan na pala ng diesel bago pa din. Ang kasama. Baka may matutulong tayo. Wala silang mabilang diesel eh. Sirado dyan eh. Wala na diesel. Naubos. Sirado dyan eh. Yung dieselan dyan. Kaya wala silang mabilang diesel. Akala ko to barado lang. Karamin ko sana ng tolls eh. Wala na palang diesel. Diyan lang sa Karuwatan pala yan oh. Ano yung truck na Spirit. Ay mga badil. Lapitan ko, tinanong ko kung anong nangyari. Ano lang daw yun, naubusan ng diesel. So bihira. Nagbiyahe ng malayo, walang diesel. Naubusan ng diesel. Yung maganda yung nabili natin ngayon. Dito oh. Hulihin kayo dyan. Patuloy-tulak mo dito. Mabalik yun. Mabalik yun. Dito oh. Tulak na lang natin. Atras mo muna dito. Pababa. Kasi bawal kasi pwede doon. Para oras na yung kumag na. Kala ko nga pupunta sa iyo eh. Hop, okay din. Layo na. Taas yan.
Akala ko late. Ha? Akala ko late sila. Bakit? Pumunta dito yung ano, Red Boys ah. Buti dimiritso lang. Ay, lumipat sila doon, no? Hindi, balikan yan. Tingnan lang dito yun, may nakaparada ba? Babalik yun, magdala ng ano yun, Ricker. Oo, babalik yun.